Okay guys, ngayon naman tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng walls gamit ang SketchUp. Walls and columns. Sorry. Ngayon, wait lang. Delete muna natin yun. Okay. Gagawa tayo ngayon ng walls. Start natin. Nag-import ako ng floor plan from Autocad. And then, yun yung ginamit ko na dating plans ko to. Diba? Ay. So, ang mahalaga, kailangan ginugroup nyo siya. Make a group. Diba? Rectangle or R, pindutin nyo for shortcut. No need to space like R space. Hindi na kailangan ng ganun ng space. Hindi kagaya ng AutoCAD. Ito R lang. Meron ka, magagawa mo na yung rectangle. Okay? Then, make a group always. Okay? Para kahit na mag-move kayo, buong walls yung magagalaw nyo. I-move nyo. Diba? R. Ihiwalay nyo yung paggawa ng rectangle ng columns. Para ma-adjust nyo siya. Okay? At saka guys, pag gagawa kayo ng walls, kagaya niyan, yung mga interior, may mga butas ng window, magkakaroon ng butas ng window, ng door. Buong rectangle ang gagawin nyo. Huwag nyong bubutasan diretso. Okay? Sa next video ko ituturo kung paano magbutas ng walls. Always make it a group. Click lang ng double click. Okay? Double click. Wait. Double click. Make it a group. And then R. Wall. Diba? Same procedure lang din paggawa ng column. Okay, example. Ganyan. Ganun lang din. Kasi at least kahit papaano, pag ginawa mo siyang nakahiwalay sa walls, ito, kaya mong i-adjust. Diba? Kaya mong i-adjust yan na hanggang second floor, hanggang third floor, nang hindi magagalaw yung walls mo. Okay? Tsaka, hindi maganda yung nag-iisang buo kayo, tapos tatapalan nyo na lang ulit ng columns kasi mag-o-overlap yung dalawa. So, hindi magandang tingnan. Okay? Tsaka, maganda rin kasi pag hinihiwalay at maglalagay ka ng materials, hindi magagalaw yung walls. Yung mismo, iisang iisang base lang yung magagalaw. Okay. Lagyan ko muna to ng column. Tapos make it a group. Diba? Ganyan lang. Lagi nyo sanayin. Practicing nyo ng practicing. Mapapabilis yung paggawa nyo ng SketchUp. Diba? This is column.
hindi ko na ituturo yung interior wall. Okay? Kasi same process lang din. Ang hindi ko pa maituturo sa inyo is yung pagbubutas. Next na video ko na yun. Okay? So, tapusin muna natin to. Okay. Tapos na yung paligid. So, tap lang natin, O is for orbit. Okay, guys. Orbit. Kung gusto nyo mabilisan. So, ngayon, click natin yung isang object. Tapos, push. No? Push natin yung isang object na yan. Kung gusto nyo, ngayon, pinindot ko yung letter P, hindi siya ma-push. Why? Kasi naka-group. So, ang gagawin nyo, guys, edit group tayo. O kaya, double click lang. Okay? Push. Then, kung ilang metro yung taas. Kung sabihin natin, dahil meter to, yung aking scale, 3. Pindutin nyo lang. Yun na yun. Okay? Then, exit. Double click outside the object. Kunyari, ayan. Pinindot ko, double click. Itong cursor, ilagay nyo lang outside, and then ganyan. Magbabak na siya for mabilisan. Okay? And then, same din sa column, hindi mo siya ma-edit pag naka-group siya. So, double click, ayan na. Na-click na, diba? Double click, pinaka-shortcut na yon para hindi ka na mag-right click, tapos edit group. Tapos, kung hanggang 3 meters lang yung column, ang taas, itong push and pull, itatapat mo lang siya dito sa taas ng wall. Okay? Yan. Then, outside ulit. Then, edit. Then, ganyan. Same height na yan, mga 3 meters. Ayan. Ngayon, ang pinakamaganda niyan, lahat ng walls, i-group mo siya ulit. Lahat ng walls sa first floor, i-group mo na naman siya ulit. Para kapag nag-move ka nga, o pag gagawin mo na siyang 3D, guys, hindi siya watak-watak. Kasi naka-group na siya. Once na-clean mo. Kagaya nito. Click ko to, plus shift, ito, yung cursor, tignan nyo. Plus yung wall na dadagdag mo. Tapos, right click, make a group. So, ayun na siya. Pag clinic ko siya, dalawa na siya naka-group. Ganun yung gagawin nyo lahat, okay? Tapusin nyo muna lahat ng wall na naka-group, isa-isa. Tsaka nyo siya gagawing group as whole na. Okay? Para kahit pindutin nyo, edit nyo as a whole na pwede isa-isa nyo rin ulit i-edit. Diba, guys? Ganun lang kadali. Tapos pull. Yan. Then, same. Then, ganun lang. Diba? Madali siya. And then, pag naka-group kasi, ang advantage, lahat ng faces kasi, for example, nagawa ako ng wall. Rect ko, okay? Ganyan. Hindi ko siya i-group. Ipupush ko na lang siya kaagad ng 3. And then, pag minove ko siya, naka-right click, naka-ganyan, ang mamumove lang, ayan,
magagalaw yung faces niya, yung bawat surface. So, ngayon, kaya mas maganda pag i-group mo na siya, diba? Ganyan. Make it a group. And then, tsaka mo siya i-edit ng 3. And then, ngayon, ganyan na siya. Move mo siya ngayon. Letter M lang ang shortcut doon. Ngayon, isang buo siya. Hindi siya ma-distort. Yun yung kinagandahan pag nag-makeup group ka. Lahat ng surface, o lahat ng niyan, mapalikod, mapaharap, pagilid o nasa taas man, kasama pag grinop mo na, kasama siya pag minop mo. So, kahit i-move mo pa siya yan, buo siya. Yun yung advantage nun. Kaya, mas maanggat maaga malaman nyo na yun. Para hindi kayo mahirapan. Diba? And, tapusin ko lang tong walls and columns and papakita ko yung isa pa na ine-explain ko kanina na as a whole. Diba? Hindi pa siya nakagroup. Hindi siya nakagroup, guys. So, may hirapan tayo mamaya. Yung dalawa, dahil kaya inano ko. Diba? Kaya inedit ko muna. Kagaya nyo rin ako na noon, hindi mabilis, beginner, hindi ko rin alam yung mga ganyan. So, gusto ko lang din ituro sa inyo, syempre, kasi nadaanan ko din yung ganyan na hindi ko alam. Ayan. So, ngayon, kita na natin ngayon yung itsura niya. Ngayon, yung sinasabi ko sa inyo na kailangan i-group, ito yun, yung walls. Diba, naka-group na siya isa-isa. Ayan, naka-blue, naka-highlighted. Naka-highlighted. Ibig sabihin, naka-group na siya ng isang buo. Diba? Ito, naka-group na yun. Kasi diba kanina. Ngayon, add natin yan, add natin to, add yan. Shift, tsaka left click lang. Okay? Yun yung add. And then, make it a group. And then, yung columns again. Click natin yan. Diba? Ngayon, right click. Make it a group. So, ngayon, plus yung column, i-group naman natin. Ngayon, pag yan minove, isang buo na. Diba? Diba? Yun lang. And, thank you. Good luck sa inyo. And God bless.